Hey, what's up mga pare? So ngayon, nandito na kami sa bus. So pauwi na kami ng Cebu. Ayan. Sobrang sulit talaga yung pasyalan namin. Syempre, bago pa kami masakay ng eroplano, syempre magsilpi-silpi muna kami para meron kaming remembrance. Ayan, aakyat na kami ng eroplano. Sasakay na kami ni Vic. Yan, si Vic nagbagood sa kanyang dinala ng mga hand carry, yung mga bags namin. Ayan. So ngayon, nandito na kami sa loob ng eroplano. So, syempre, video-videos, may smile para naman masaya at sulit yung pasyalan namin. So ngayon, lilipad na. Lilipad na kami. Ayan, siga-siga na yung mga palibot namin. Ayan, doon na kami yan sa itaas. Ayan, napakalakas at nakabilis-bilis ng lilipad ng eroplano. Ayan, so ngayon dito lang at rating na kami. Thank you sa lahat na nanood sa aking vlog. Short lang ito. Thank you for watching!